There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you. Here's to new beginnings and a better life. Here's to dancing underneath the disco lights. They can try but they can never take me down. Ooh, cause I'm not afraid, I'm not afraid. I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid. I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always bring all the lonely, but with you here nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid. I'm not afraid to love, not afraid to love you. Know me. Take the time to dig deep underneath this rain.
package na dumating. Nilagyan ko siya ng papel kasi andito yung address ko, andito rin yung address niya. Para ano naman, exciting. Char. Baka maging wanted kalaban ng lipunan. Para di makita. Basta, sigurado ako para sa akin to kasi pangalan ko at saka address ko. Just pangalan niya at saka address niya. May kabigatan ng box, kaya yayamanin yung nagpadala guys. Talagang yayamanin. Tas galing Pinas to Galing Pinas, pero naka-US. Naka-dollar sign. Yan yung binayaran niya. O, di ba yayamanin? Yayamanin yung nagpadala nito. Sige, buksan na natin ha. Excited na ba kayo? Ay, ano ba to? Baka masugatan yung ilalim. Kinakabahan ako. Baka may bomba. De, joke lang. Joke lang talaga. Pampatawa lang yan. Hindi, kasi excited din ako. Ito yung excited na ang tagal magbukas. Kung kayo magpadala guys, sus Diyos ko, baka maano kayo sa akin, mapikon. Ang tagal magbukas. Excited din ako anong laman nito. Tingnan nga natin. Ayan na. Oh my God. Ay, tingnan nyo. Paris pa talaga siya. Oh, sa Paris. Okay. Sagutin muna natin. Lagay natin dito. Guanaca pistachio. Ay, gusto ko yung pistachio. Tingnan natin. My God, piyaya, my favorite. Ito talaga yung favorite ko. Wala din kasi yan dito. Ito, to Brianna. O, diba? Pulburon. Pulburon plus. Balot na balot talaga siya. Promise. Damit. Nako, two more. Dress na dress. O, diba? Mark New York yan. Oh, I like it. Nice. Gusto ko to. Ano siya? Zero. Chicos na zero talaga. Kasi nagtanong siya kung anong size ko. Sabi ko zero. Diba? Wow! Thank you! At ang soft niya. Hindi yun, ano siya? Malamig sa malamig sa skin. Ang ganda niya. O, diba? Ang ganda niya. Ano, kakain ba tayo nito? Kakain ba ako nito? Tingnan niyo pistachio. Ay! Masarap. Promise. Dito tayo sa isa. Favorite ko talaga ang biyaya. Kahit saan ako ilagay. Kahit sino yung uuwi sa amin, tiyaya talaga yung pinapasapasalubong sa akin. Tiyaya na ubi. Tiyaya talaga, tsaka tuyo. Yan lang. Wala din kasi namang tiyaya dito. Hindi ka makabili ng tiyaya dito. Kaya, tiyaya talaga. Uumus kong tiyaya sa isang araw, isa. Talaga, promise. Tiyaya na to. Tiyaya na to. Bishi!
Ayan na. Siya yung nagpadala sa akin. Thank you. Maraming salamat sa pinapadala mo sa akin. I really appreciate it. At saka, the best. The best. Masarap yung chocolate. Ay, nakatikim na din ako. And then, yung yung piyaya, the best. Salamat. Salamat talaga. Yun ang galing sa Pinas, ang piyaya. Kaya salamat. Thank you and Merry Christmas and Happy New Year. Salamat sa advance pag sa birthday ko and thank you.